Hi! Kain po. Kain na naman ako. Ito ang aking pagkain today. Ito mga, ano ba ito? Saka isda. Isda. Meron din akong papaya. At saka tinulang isda. Tinulang ang aking ulam today. Kain na po. Tanghalian na po. Sarap. Sarap ng sabaw ng tinola na may malunggay. Sarap, oh. Sarap. Kain po. Mga untanin yung tanan. Ito po akong papaya. Fresh from aming garden.